Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a feel good Wednesday. Hi partner. Hi partner. Hi mga kabisyo. Ang linis-linis natin tingnan today. Ay. Yung dating marumi pala. Kahit na po mukhang malinis sa panlabas na kanyuhan, ang budhi po ay maitim pa din. Kaya minsan madami hindi po maitatago ng itsura, kalinisan ng damit, kaayusan ng pananamit, hindi maitatago ang kasamaan ng ugali. Yan. Kaya ba sabi nila mas importantatious daw na ang pagyamanin mo ay ang iyong kagandahang asal. Yan ang motto ng mga tsaka. Kapag ka-tsaka ka, kailangan pagyamanin mo yung magandang asal. Kailangan naman tsaka ka na nga, tsaka pa yung ugali mo, di ba? Masyado namang masyado namang match na match, di ba? Huwag po nating i-match yung katsakahan ng itsura sa katsakahan ng ugali. Wag, babawi tayo. Yung consistency may binabagayan lang din yan. Yes, ang consistency, lang, para sa pagluluto yan. Sa pag-aaral, dapat sipag, consistent ka yan. Sa trabaho. Correct, yung mga tipong pagkakaroon ng good habit yan. Dapat maging consistent ka. Exercise, diet, consistent yan. Yan ang sinasabi natin, consistent na tama. Hindi yung tsaka ka na nga, tsaka pa yung ugali mo. Hindi ganun consistent. Ayaw natin nun. Uy, pero totoo naman, di ba? Mag-real talk na po tayo mga kabisyo. Hindi naman talaga lahat merong genes na binayaan na namana nila sa kanila mga ninuno na talagang may mga itsura sila lahat, di ba? May mga ganun May mga ganun talaga na kahit gusto mong maganda at pogi kang ipinanganak, wala tayong magagawa kung namana mo lang yan, di ba? Pero huwag ka nang malungkot kasi wala ka namang kasalanan doon. Alam mo, sabi nila umagang-umaga, lagi kayo nakakapanakit. Kapag hindi naman ikaw ito, huwag ka masasaktan, di ba? Pero totoo, di ba partner, kapag ganyan, namana mo yan sa nasa lahi nyo yan. Di ba? Pero huwag ka mag-alala, pwede kang bumawi sa ibang paraan. Totoo naman din yun Again, hindi lahat ay genetically, ibig sabihin ng genetically, namana. Diba? Yung kagandahan ng skin, kagandahan ng itsura, katangusan ng ilong, kaliitan ng muka. Diba yung mga usual na feeling natin maganda at pogi? Hindi lahat ganon. Kapag ganyan, syempre babawi ka sa ibang paraan. Anong paraan yun? Diba? Dapat maging matalino ka. Diba? Dapat maging mabait ka. Dapat maasikaso ka. Ganon. Para may masabi pang mga magaganda tungkol sa'yo. Oy, agree ako doon Babawiin mo talaga sa kagandahang loob, lalong-lalo na kasi feeling ko mas panalo yun. Mas panalo talaga yun. Mas pangmatagalan po kasi yun mga kaibigan. Yung kasi, kalinisan ng loob kaysa kalinisan nakikita sa panlabas. Kasi nakaanyuan. Iba pa rin gets naman natin, may mga taong talagang ang ganda-ganda talaga nila na parang attracted ka towards them. Na pag nakita ka nila, yung mga tipong description na, gabi no, ang ganda niya, ang pogi niya, hindi nakakasawa yung mukha niya. Di ba laging gano'n? Parang hindi nakakasawang tingnan o titigan ng mukha. Parang lalong habang tumatagal na, habang gumaganda, pumupogi, tumatangos ang ilong, malamlam ang mata. Sa true, gano'n. Parang patindi ng patindi. Habang tinitingnan, may mga ganong itsura di ba? Pero kahit na ganon yung itsura, pero pagkasama ng ugali, hindi ba't nabubura rin lahat ng kagandahan at kagwapuhan? Totoo din talaga yon. Kasi nga, di ba, short-lived yung yung nakikita ng mata. Tama. Di ba, kaysa hindi nakikita ng mata. Sabi ko sa iyo, may mga kaibigan ako, partner may mga, hindi ko pala kaibigan, hindi ko na sila kaibigan. Sila, mga dati kong kakilala. Di ba biglang takwilan na ngayong araw na to? May paglaglag ng mga kaibigan na naganap po. May biglang pananakwil ngayong araw na ito. Bakit? Ano daw? Marami tayong kakilala na gano'n na talagang ang ganda, ang kinis, walang pores. Di ba, iisipin mo, parang nasa kanya lahat. The moment na magsalita, may halitosis. Di ba?
Grabe ka naman. Hindi lang, the moment na magsalita, ang saklap ng lahat ng naririnig mo kasi ang lakas magmura. Yung ganda-ganda niya pero ang lakas magmura. O di naman kaya lahat na lumalabas sa bibig niya puro kasamaan. Pagchichismis, pangbabash, di ba? So kapag kaganyan, pini-friendship over talaga yan eh. Di ba? Kasi aanin mo naman yung sobrang tindi ng kagandahan na namana mo mula sa iyong mga ninuno. Totoo. Kung sobrang sama naman ng ugali mo. Correct. Siyempre doon na kami sa mababait. Di ba? Yun yung sinasabi natin kasi pang matagalan po yun. Totoo yan. Mas maraming kaibigan yung taong maganda ang ugali eh. Mabait, di ba? Magaling makisama. Yan. May kakilala tayong ganun. Oo naman, pagkabait-bait. Dapat naman. ganyan yung mga kinakaibigan po, mga kabisyo. Kasi yan yung mga sabi nga ni partner, mas tumatagal. Totoo kasi yun. ang itsura po mga kabisyo, nag-fade din yan eh. Agree. Eventually po mga kabisyo, may hangganan lang din talaga yung abot ng itsura. Diba? Pwede mo siyang, yung aging, pwede mo siyang i-slow down. Sandamukal na mga paraan para mag-slow down ng aging process. Hila dito, hila doon, 'di ba? Banat dito, banat doon, tira ng ganitong gamot, tira ng ganitong ganyang gamot, 'di ba? Turok dito, turok doon. Turok dito, ganon. Pero dadating din yung panahon na hindi mo na mapipigilan. Hindi mo na talaga siya truly mapipigilan. Talagang lalabas na, ay matanda na pala talaga siya. Wala pa po ako nakita na mga pabata, kasi katulad natin, di ba, parang feeling natin paminsan pabata tayo. Wala pa ako nakilala ng mga pabata na mga pabanat at paturok at patira ng gamot, di ba, na bumalik po sa pagiging toddler. Lahat po, eventually, nagsislow down ng aging, yes. Nadidelay diba? niya lang. Nade-delay lang yung aging process. 40 na siya, hindi halata, mukha lang siyang 30s, ganyan, diba? 50 na siya, oh my gosh, hindi halata, mukha lang siyang 30s, diba? Mga ganon. Mas-slow down, pero eventually, kahit na mga artista, diba, na sobrang tindi ng kanila mga sponsors, talagang rin, tatanda at lilipas at kukupas din. Again, kahit gaano katindi po yung slowing down at the delay of the aging process na ginagawa natin, iniinom, tinitira, pinapahid, di ba, tinuturok. Alam po namin lahat yan. Kahit gaano katindi ng ganyan, wala pa po akong kakilalang bumalik po sa pagiging infant, di ba, sa sobrang bata. So, lahat iisa ang direksyon natin. Papunta lahat po tayo sa abo. Sa pabulok. Diba? Sa pabulok, eventually. Yung may nauuna lang talaga. Correct. May mga talagang sadyang, alam naman natin, sabi nga, hindi ka pangit, mahirap ka, ganon. Diba? Kasi wala kang papahid, paturok ka. Wala kang paritual na kagandahan. Oo, ganon. Hindi ka pangit. Talagang sadyang wala ka lang pera, diba? Sa ngayon. Ganyan. So, eventually, what's really most important, diba, na dapat na magstay ay ang kagandahang loob. Totoo yun, Ang naging basehan ko dyan talaga, partner, na parang yung mga celebrities dati, pag binalikan mo, di ba, kunyari pag nanonood ka ng balita o yung mga showbiz no sa limbawa, pag nakita mo, binalikan yung mga old pictures ng mga matatanda na ngayon, yung mga dating artista, grabe, ang ganda, no? At that time, yung mga pictures no, wala pong filter eh. Hindi naman uso sa kanila yung filter eh. Pero pag nakita mo yung mga pictures nila, correct, parang ang gaganda. Kahit yung mga lola natin, nung kadalagahan nila, ang ganda pala nung lola ko, no? Correct. Ang ganda, ang pogi pala nung lolo ko. Pero syempre, ang picture na mas naglinger sa isip natin, yung picture na matanda na sila, yung kulubot na sila. Kasi hindi naman natin nakita ng mga bata sila eh. Nakita lang natin yung picture. Pero ang sinasabi natin doon, grabe, no? Ang ganda ng lola ko at ang pogi ng lolo ko, pero nasa na yun ngayon. Diba? Kumulubot din sila. So doon din tayo pupunta. Kasi nga yung banat na balat noon, may hangganan lang. Short-lived lang yan, mga kaibigan. Totoo. Samantalang yung kagandahang loob na nakilala mo nung banat ang mukha, hanggang sa kulumubot ito. Diba? Lahat ng bahagi ng katawan na lumungyo at kumulubot. Lumungyo, talagang bumaba na. Lumungkot na. Hindi diba? na sila nawala, pero hindi yung na sila kagandahan. matitigas, diba? Ganyan. Hindi na sila mga banat, diba? Hindi na mabanat kahit anong gawin, diba? Diba nawala lahat yon. Pero yung kagandahang loob, kung paano mo nakilala nung banat ang mukha, nandun pa rin hanggang ngayon. Yes, diba? kahit tumanda na siya. Yes. Na tipong kapag panahon na para siya ay kunin ng Panginoon, di ba? Ang maaalala is, grabe no, natandaan ko nung kabataan yan. Ang ganda-ganda niya. Pero more so, ang sasabihin sa lamay, ito po ang goal natin, mga kabisyo, tandaan, na maganda po ang mga sasabihin sa lamay.
Ay, hindi, pero sa Dapat bagay. may care ka pa rin Oo, doon. correct. Hindi, Lamay mo na nga, di ba? Pero sa bagay, partner, hindi mo rin talaga masasabi. Kasi maaaring nga, wala pa naman din ako na-attenda ng lamay na nagsabi ng hindi maganda tungkol sa namatay. Bakit? Ang takot lang nilang baka sila po ang isunod, di ba? Sabi nung namatay, di ba? Kung nakakapagsalita na, kung gumagala-gala yung kaluluwa, patay na nga ako kung ano pa sinasabi mo tungkol sa akin. Teka lang. Di ba? Hilahin din kita papunta dito. Di ba? Nagsulat ka doon sa mga registration ng mga bumisita. Yan. I-raffle kita. Sisiguraduhin ko ikaw, pangalan mo ang mabubunot. Kasi mula noon, partner. Magkikita rin tayo sa lalong madaling panahon. Sa truth, di ba? Baka nga hindi pa tayo magkita sa impyerno ka pumunta. Ganun. Kaluluwa na may ugali pa. Diba? Kaya may away pala ng mga kaluluwa na hindi natin alam. Hindi natin masasabi. Parang feeling ko may mga ganun din paminsan-minsan. Malay natin, diba? Malay natin. Pero again, sa madaling salita, mga kabisyo, magpakabait. Kasi yung kabaitan na yan, mga kabisyo, yan yung matatandaan ng maraming tao. At ang kabaitan ay nakakaganda. Hindi ba't minsan meron tayong nakikilala na tao na for some reason na alam naman natin na kung ang basehan ay itsura talagang kung maganda or pogi. Kasi real talk may mga ganon. May maganda, may pogi, may sakto lang. May hindi. Hindi. Totoo naman, partner. Huwag na tayo mag-joke. Kasi baka sabihin nyo, ang sama naman na ugali ng mga to. Kala mo ang gaganda ng pogi. Wala naman kami sinabi maganda at pogi kami. Ang sinasabi namin, meron talagang ganon. Beauty queens, matik, maganda. Diba? Ang dami ko nakikita kasi palibasa, pinapalo ko yung Miss Universe saka malapit na yung pageant, partner. Nakita ko talaga, makikita mo mukha maganda. May maikukumpara ka din sa mga kaibigan mo, sa tropa mo, ikaw mismo average lang. 'Di ba? May mga ganon. Pero ulitin po natin, 'di ba? Ano't ano pa man ang itsura, ang pinakamahalaga pa rin ang kagandahan ng loob. 'Di ba? Kasi kahit nga hindi maayos yung itsura, partner, pag mabait, lumalabas siya eh. Parang may oras siya na magaan na parang ang ganda niya. Ang ganda niya, ang pogi niya. Bakit? Mabait kasi siya eh. Totoo. May ganun parang kumikinang-kinang. Hindi lang po yung literal na kagandahan dahil may suot na Mayat de la Rosa fine jewelry o kaya yung may banata. Yan, Oo, nakakatulong naman talaga. Sobra, 'di ba? Pero iba pa rin din yung kagandahan na dulot na galing sa kalooban, lumalabas yan eh. Correct. Ano kasi siya, energy, positive energy, yung kagandahan ng loob. Diba? Pag masama ang ugali, negative energy yan. Pero pag mabait ang isang tao, diba, sweet, thoughtful, lahat ng mga positive na ugali na meron siya, positive din yung energy na nilalabas niya sa kanyang katawan. At yun yung nararamdaman ng maraming tao. Totoo yun na, pag, diba, alam natin hindi kagwapuhan o hindi kagandahan, pero ang sarap kasama, ang gaan kasama, ang sarap kausap pa. Diba kasi positive yung energy na inilalabas niya kasi mabait yung tao. Totoo. Diba? Meron siyang kakaibang glow na hindi naman siya nagpahid, hindi naman siya nagluta, walang gluta drip na ginawa, pero may kakaiba siyang glow kasi dahil sa kabaitan na meron siya. Kagandahang loob. Totoo. Diba? Tapos pati, yung mga magaganda yung kalooban, yung mga mababait. Glowing in the dark po kayo, hindi nyo alam. Totoo. Glow in the dark po talaga kayo. Tinalo nyo po yung mga dinidikit sa wall ng mga stars, moons, and planets. Diba? Glowing po kayo eh. Tsaka sila yung masarap tulungan. Yung kapag, aminin na natin, kapag ka meron ng utang, o araw ng sweldo today, yung iba masaya kasi araw ng sweldo, yung iba malungkot kasi dadaan lang yung sweldo. Parang hindi malalasap man lang. Diba? Pero kapag ka kasi mabait ka, magandang kalooban mo, parang mas madali kang pautangin. Totoo. Diba, sweldo mong kauubos lang, pero dahil mabait ka, hindi mabigat pa utangin to kasi ang bait na ito eh. Parang nakakahiyang hindi magbigay kasi ang bait niya. Ang daming benefits ng pagiging mabait. Totoo yun. Ang daming benefits ng pagkakaroon ng magandang asal. Correct. Try mo yan. Try nating lahat yan, mga kabisyo. At yun yung sinasabi ng tambalan. Totoo, mga kaibigan, doable kasi ito. Diba, ibig sabihin, kayang gawin ng kahit sino. May mga tao lang na hindi pinipiling gawin ang maging mabait. Correct. Diba parang yung pagngiti. Alam niyo mga kaibigan, yung simpleng pagngiti, yan eh, libre po yan eh. Hindi ka naman gagastos, hindi ka magbabayad ng 100 piso para makapagbigay ng ngiti sa ibang tao. Correct. Diba, pwede mo siyang gawin na every now and then. Buong araw pwede mo siyang gawin. May araw-araw ka nakangiti. Nakakatakot din. Medyo mukhang tanga ka nun, diba? Parang papunta ka na sa clown, diba? Pero pwede mo maging choice. Yes, yun yung sinasabi natin. It's free.
You can share it for free. Yes. Diba? Yung kabaitan, pwede mo rin gawin and it's for free. Hindi ka gagastos ng 1,000 para maging mabait. Totoo yan, di ba? Gagastos ka nga ng libo-libo para magkaitsura eh. Totoo. Di ba? Nagagawa mo nga yun. Yung magpakabait pa ba na walang bayad? Correct. Diba? Di mas lalong gagawin, di ba? Tama. Kasi wala ngang bayad. Correct. Gumagawa ka na nga ng paraan eh. At lahat ng kinikita mo para dun sa pagpapaganda. Totoo. May bayad, di ba? Ulitin namin, yung pagiging mabait, walang bayad. Totoo yun. Diba? Agring-agree sa atin si Jerome na nakatutok sa atin. San ka? Nagmamaneho ka ba, pareng Jerome? Ano daw yan eh, napaos siya partner eh. Napaos siya nung nakaraang kiddie party ni Prince. Kasi di ba ginanap sa McDonald's. Yung asawa ko kasi partner, nakakulay purple na nalito ko kung sino sa kanila si Grimace. Itong si Jerome, panayang sigaw. Kasi gusto niya mag-dance showdown yung asawa ko. Na naka-purple at si Grimace, ayan tuloy, napaos. Ayan, Jerome, ingat ka kung nasaan ka man ngayon. At sa lahat ng mga nakatutok sa atin, sa mga sasakyan, sa mga kabahayan, ayan, sa opisina, maraming salamat. Yung mga nagja-jogging dito sa CCP Complex, totoo, partner, na may baong mga headset and earpiece nila. Yan. Nakatutok sila sa atin. Maraming salamat. I forgot the name, yung si ate kanina. Basta ikaw na po yun na nakita ko kanina. Ikaw na yan, di ba, na dito sa harap ng nagja-jogging. building. Salamat sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Chris Chuper. Enjoy the rest of your Wednesday, Kabisha. Mamaya ulit. This portion was brought to you by ACS Manufacturing Corporation.